Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. And of course, sa ating mga cross-watchers, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome or welcome back po dito sa Bottom Magus. My name is Angel Francia Feliciano. Now, in today's video, Cancer, alamin natin kung ano yung mga mensahe at gabay na gustong ibahagi sa inyo ng mga spirit guides ninyo sa buwan ng Oktubre. So, this is your monthly tarot reading for the month of October 2024. Now, paalala lang again, Cancer, as always, lagi kong sinasabi, lahat ng mga tarot readings ko dito sa YouTube channel na to ay general reading. So, ibig sabihin, hindi lahat po ng nanonood dito, lalo-lalo na ang mga Cancerians, para sa video na to ay makaka-resonate. Okay, so take only what resonates in your situation and leave out the rest. Alright, Cancer, start na tayo. Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. Ano ang mensahe sa iyo ng mga spirit guides para sa buwan ng Oktubre for our Cancer? Spirit guides and angels, universe, what's your message for our Cancer para sa buwan ng Oktubre? Cancer, your message is, wow, opportunities will soon knock at your door. Debt will be wiped clean and your bills will be paid in full. Your finances are about to change. Congratulations, Cancer! Ang ganda ng pasok ng unang bungad ng iyong reading. Wow! So, madaming opportunities ang kakatok sa inyong pintuan this month. Congratulations, claim this. Wow. And yung may mga utang will be wiped clean na, no? Ibig sabihin mababayaran niyo na yung mga utang ninyo this October. There's a chance. Okay, there's a big chance. This message is for you, meant for you, okay? Para i-encourage kayo, para hindi kayo mawala ng pag-asa, para hindi na kayo mag-alala, o di ba? Kasi worry is a negative emotion, and when you exude that vibrational energy of negative emotion, yan ang ma-attract mo. Okay? Bills will be paid in full, so congratulations, and yung finances ninyo may pagbabago. Congrats, Cancer! Sana all. Okay, next message for our Cancer for the month of October. Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. October. Cancer, you have energetic pool. Wow! A true master knows that you create through your actions. Do not hesitate when you feel the energy pulling you. Follow it fearlessly and move worlds. Wow! So, I really, itong nasa-sense ko, there is an energetic pull. Anong ibig sabihin nito? I think this month, October, Cancer, a lot of you, parang ina-urge kayo ng universe na gawin ang isang bagay na may humihila sa'yo. If there is some situation na humihila sa'yo na gawin, then do it. Follow your gut feelings. Parang, ang gut feelings kasi natin, yan ang gumagabay sa atin. Okay? Inner guidance is our, intuition, or inner gut feeling. Our gut feeling is our inner guidance. So, if may kutob ka na, if ma-feel mo yung energy na parang hinahatak ka, pati tinatawag ka na gawin mo to. Gawin mo na. Parang sabi ng universe, parang lagi mong, it's either naiisip mo or nararamdaman mo. That is gut feelings. That is an energetic pull na parang inuudyok ka ng universe na gawin ang isang bagay. Naka-experience na ba kayo niyan na parang in any situation in your life, whether in your relationship aspect, career, personal goals, or whatever, career, business, whatever, there is something na parang ina-urge ka ng universe na gawin mo to. Okay? Kumilos ka na. Then do it. That is the energetic pull. May tumatawag sa'yo. What is tumatawag? Like,
something is calling you to do this and that. Parang, uy, kumustahin mo na siya. Uy, kausapin mo na siya. Parang gusto mong gawin. But you are hesitant. That is an energetic pull. Parang hindi mo, parang there is also a resistance coming from you, pero hinihila ka pa rin ng universe na gawin mo. So do it. Wag mong pigilan or wag kang kumontra. Okay? That is the energy flow. You're supposed to be in alignment with the universe. You are being guided to do something, and then fears come in, doubts come in. Parang, natatakot ako. Ay, kinakabahan ako. Ay, parang ayoko. But there's something in your heart and your feelings na parang umuudyok sa'yo na gawin. That is energetic pull. Alright. Whether matagal ka na sigurong inuudyok ng universe na pumunta ng ibang bansa, magnegosyo, gawin ito, kumustahin si tawagin, or like puntahan, or gawin to, lumipat ng bahay, or magnegosyo ng ganito, anything. Right. Now let's take a look at the angel number. What's your angel number this month? For our Cancer. Angel number for our Cancer this month, October 2024. Cancer, your angel number this month is, 1515. This month will be your big break. The big break. You have the big break. Wow, an opportunity, help, extra cash, or other support is coming your way, Cancer. So keep going and have fun when performing your task. The most tremendous success comes from passion. All efforts will be rewarded big time. Mabibiyaan ka ng reward ng universe. Okay. So move forward. May nakikita kong pag-usad sa mga Cancer this month. There is progress, there is skills na matutuklasan, and may mga goals na ma-achieve. And magagawa mo ang gusto mo this month, Cancer, with this angel number 1515. So this is your angel number for the month of October, kung saan there is creation. Ibig sabihin, you can create your own reality. You can create whatever you want in your life this month. Magagawa mo ang gusto mong gawin. At meron kayo sigurong maumpisahang gawin. Okay. And when it comes to your goals and plans, there is progress this month. So congratulations. And there is movement forward. Ibig sabihin, uusad ang ating mga Cancerians this month. So congratulations, Cancer. Ayan, next Cancer, angel card. Okay. What else? Spirit messages for the month of October for our Cancer. Let's see. What else for our Cancer? Spirit guides and angels. What else? Cancer, you are feeling somewhat confused by the events. Okay. I feel like for the month of October, karamihan sa inyo, Cancer, you will be feeling somewhat confused. That are unfolding around you at this time, and very seemingly contradictory information that is coming your way. Trust your instincts and do what they are telling you to do, and you will learn a lot about yourself and the direction you want your life to take. So, there is a situation in your life this month, Cancer, kung saan you will be confused. That's why hindi mo maintindihan, because it's an energetic pool. Yun na nga. It's seemingly contradictory. Parang hindi mo maintindihan. Hindi ko maintindihan. Maybe this has something to do with relationships. Sometimes hindi mo maintindihan na bakit ko lagi iniisip yung tao na yan? Bakit lagi siya ang laman ng isipan ko? Hindi ko naman sinasadya na isipin, pero pumapasok, right? I think there is an energetic pull between you and someone.
particularly in your life. Maybe this has something to do with past life, twin flame, mga ganyan, twin flame, soulmate connection. Maybe ina-urge ka ini-urge ka ng universe na magkita ulit kayo ng yung twin flame. Na sad to say, maybe some of you, you're already in another relationship. I mean, you're already in a relationship. So it's somewhat complicated and confused ka kasi may boyfriend na ako may girlfriend na ako may asawa na ako may partner na ako, pero this is wrong, right? The reason why you are being pulled to someone is because maybe that person was in your past life. Twin flame mo siya or soulmate. Twin flame. Okay. I believe isa lang ang twin flame and marami kang soulmate. If I'm not mistaken. Okay? Parang yan ang pagkakalam ko. Correct me if I'm wrong. Right? Alright. So, punta na tayo sa weekly forecast mo, Cancer. Okay, what's your weekly forecast? Weekly forecast for our Cancer, please. Spirit guides and angels. Ayan. Cancer, first week of October, you have the Four of Wands. There is a strong foundation. Okay, there is a celebration perhaps first week of October. Maiimbitahan kayo ng wedding. May celebration na mangyayari. Birthday, wedding. May plano ba kayo magpakasal na? Are you invited to a wedding? Are you planning to relocate house? May plano ba kayong bumili ng bahay? There's something about the Four of Wands. Second week, you have the Ace of Wands. There's a grand new beginning. There's also a starting of a new business. Okay. Third week of October, you have the World. Last week, you have the Five of Pentacles. Main energy, Ace of Cups. So there's a lot of healing happening in your life this October. Cleansing and healing and releasing of any negative emotions. So somewhat also very emotional ang ating mga Cancer this month. Very emotional and very you also receive proposals. Makakatanggap kayo ng proposals, opportunities with the Ace of Cups. Meron ding Cancer. Someone is planning. May planong magpakasal. Sino may planong magpakasal this month? Or this year, December? Ace of Cups, this could be a wedding. This could be like, proposal, marriage proposal. If not, this could just be like business proposal or any kind of proposal. Some of you could be dating someone new. Meron kayong kinagigiliwang iba na in love. Maybe some of you are falling in love again with someone new. I don't know. Ace of Cups, it could also be a new love forming, new relationship forming, blossoming. This could also mean reconciliation for some of you, meaning may healing sa relationship. For those, especially for those of you na galing sa breakup, galing sa away, this month, may chance na magkaroon ng pag-aayos, reconciliation, pagkakaunawaan, forgiveness, forgiving, and, pagpapatawaran din. The World card, third week of October, may nakikita akong completion or you will succeed at something. Meron kayong ma-accomplish at this time. Okay. Now, Cancer, I do believe with this big break, no? Because you have the angel number 1515, which is the big break. So, magkakaroon ka ng big break this month. Either, for a lot of you, it's around first week, second week, and third week of October. Because you have the World. This is like, you will accomplish big time. So, this is gonna be like, dito mo siguro mararamdaman yung big break. Kasi, second week of October, some of you makaka-receive ng opportunities. This could be a new
new venture, new business, new project, bagong produkto na maisipan niyong gawin or simulan, or this could also be like an investment. But again, Cancer, and sa lahat ng mga nanonood, be careful about sa mga investment scams ngayon. Kasi, sa mga investments, kasi madami ngayon mga scams. Okay, pagdating sa investments, it's either majority mga scams, yung mga yan. But definitely, the Ace of Wands is taking action. Ayan. Taking action towards your plans and goals. May posibilidad na magiging successful. So, and I also see second week of October, a lot of you Cancer magiging motivated sa career and business. Ace of Wands, very motivated, very determined to succeed, very determined to finish a project or goal, which you will by the third week of October. Yan. So I really do see there's a big break happening for you this month. Kaya lang, by the end of October, mag-iingat sa ating kalusugan. Five of Pentacles is either be like mababankrupt, wag naman sana. Now, the Five of Pentacles could mean a lot of things. This could mean bankrupt, mawawalan ng pera, or illness. Magkakasakit. Wag naman sana. Okay? So, ingat lang. So, Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus placements, yan po ang mga mensahe at gabay para sa iyo galing sa universe, mga spirit guides. Claim this if you want. Don't forget to like this video. At wag muna kayong aalis, Cancer, kasi may papakita pa akong mga items na I think magugustuhan ninyo. Okay? So, if magustuhan ninyo, take a screenshot. Gusto nyong bilhin, take a screenshot at i-message nyo sa akin dito yung mga screenshot ninyo. Okay? Sa Bono Magos Facebook page. New logo na po tayo. I'm so happy and so grateful. Ayan. New logo na tayo sa ating Bono, pati dito sa YouTube. So, ayan, maraming salamat, Cancer. Ingat po and God bless. Huwag muna kayong alis, okay? Watch this video until the end. Ingat po and God bless. Maraming salamat. I'll be right back. Sa mga naghahanap naman po ng massage oil, yung mahilig po magpamasahe, ayan, kagaya ko, mahilig talaga ako sa mga masahe, kaya hindi ako nawawalan ng mga massage oil. Now, luckily, fortunately, nakagawa na po ako ng massage oil after receiving a certificate and after finally completing and finishing a course with aromatherapy. Ayan. So, ngayon, alam ko na kung paano gumawa ng massage oil at bakit napaka-importante na sa mga ganito, lalo na pag gumagamit tayo ng essential oil, dapat ang mga bottle or mga bottles na ginagamit natin is amber para hindi magkaroon ng negative effect sa essential oil na nilagay natin. So, for this one, I chose the Kajiput oil. Galing po siya sa Hawaii. So, it's a Hawaiian essential oil. Itong Kajiput oil na to is isa sa pinakamabisang essential oil para sa mga mahilig magpamassage. Okay? Ito ang laging ginagamit sa mga spa. Okay? Isa sa mga ginagamit sa mga spa, ayan, mga massage spa. Ang Kajiput oil po ay para pwede siyang halintulad or close related siya sa tea tree oil at eucalyptus oil. So, hindi siya masyadong menthol, hindi siya kagaya sa camphor. So, basta maganda. I-try nyo po. Sa mga mahilig dyan magpamassage at laging masakit ang mga kasukasuan, ayan, pagkatapos ng trabaho, mabigat ang katawan, nananakit ang mga muscles, ayan. So, this is, Kajiput oil is very useful, or ang benefits po niya ay nakakatanggal ng mga muscle pains. Nakaka-relax din because of the aromatic and may pagka-herbal ang kanyang amoy. So, try nyo po, Kajiput Healing Massage Oil for pain relief. Ayan. So, sa mga may arthritis dyan, ayan. And maganda po siya sa may mga laging nagka-cramps. Ayan, muscle cramps,
menstrual cramps, ayan. At sa mga buntis, pwede rin. At sa mga laging nalalamigan. Ayun, laging nalalamigan. Kung sa Bisaya pa, sa amin panuhot. O sa mga kinsa man nila ang permentigi panuhot. Ayan, so pwedeng-pwede po. The best po, may recommend ko ang itong massage oil. For only 500 po, ayan, pwede kayo maka-avail. Bakit 500? Kasi in-infuse ko po siya ng Reiki energy. Plus, nag-invoke po ako ng mga 17 gods and goddesses sa healing. Ayan po. So, may kasama siyang ritual. Blessed and ritualized in Latin po. Ayan. For only 500, makaka-avail po kayo. Take a screenshot at i-message niyo po sa akin yung screenshot sa Bono Magos Facebook page. Now, for more information about sa item, ayan, description and more products, ayan, and for those of you who are interested to know more about me, and visit my website www.bonomagos.com. Marami pong salamat. Sa mga naghahanap po ng pampaswerte, meron po tayong Rui Shu Chinese Bracelet. Benefits po na makukuha ninyo sa pagsusuot ng Rui Shu is monetary gain, good fortune, longevity, good health, blessings, success, prosperity, protection, and wish come true. Mag-wish lang kayo sa bracelet, ibulong nyo lang yung mga wish ninyo sa bracelet, and who knows, magkakatotoo. Ayan, meron tayong blue, red, and green po na available na color. Ayan, sa mga gustong bumili, this is only 390 pesos. Just take a screenshot at i-message nyo po sa akin sa Bonom Magos Facebook page. For those of you who are interested to know more about the item and to know more about me, ayan, visit my website www.bonommagos.com. Mga madam and sir, finally, meron na tayong men's crystal bracelet. Pang lalaki. Bagay na bagay ito sa mga lalaki. Okay, pwede rin namang suotin ng mga babae. So, pwede siyang unisex. Babae at lalaki pwedeng magsuot ng bracelet na ito. Pero bagay na bagay talaga siya sa mga husband natin. Kung titignan niyo yung picture. So, meron tayo ditong blue tiger's eye, at then green jade, at amazonite. Alam naman natin na ang green jade talaga, pampaswerte. Blue tiger's eye, nakakatulong ito para lumakas ang ating mga husband, ma-motivate sa kanilang work, sa kanilang career. Hindi kabahan. Seaman ba ang husband mo? Nasa ibang bansa, OFW, o regaluhan mo ng crystal bracelet na ganito. Alam niyo, ang tiger's eye, well-known talaga siya pang iwas disgrasya din. Lahat ng klase ng tiger's eye, protection kasi yan tiger's eye. Hindi lang sa kulam, disgrasya din at mga masasamang balak sa kanila, yung mga magsusuot ng blue tiger's eye. Now, itong green jade naman na nasa gitna, okay, pangpaswerte ito sa lahat. Career, lahat ng aspeto sa buhay. Okay, number one to na laging ginagamit ng mga Chinese. Hindi nawawala ang mga Chinese ng mga jade. Lahat ng klase ng jade. Green jade, Burma jade, mga ganyan. Jadeite, ayan. Now, yung nasa taas, amazonite po na crystal bracelet. Ang mga amazonite ngayon, kilalang kilala na isa sa mga gambler stone. Kaya kung mahilig ang mister ninyo, or ikaw, sir, mahilig ka bang sumukal, tumaya ng loto, who knows? Dahil sa amazonite, manalo ka ng jackpot. Okay, kung naghahanap ka ng gambler stone, naghahanap ka ng pampaswerte sa mga sukal, mahilig ka bang tumaya or maglaro ng online casino or even actual sa casino, ayan, amazonite ang the best na crystal para sa inyo. This is only 700 pesos each. Sa gustong bumili, take a screenshot, i-screenshot nyo to at ipadala nyo sa akin sa Facebook page ko, Bonom Magos. Okay? For more information, please visit my website, www.bonommagos.com. Next, ito naman, citrine. Ito yung citrine crystal bracelet. Ito yung itsura ng Christine. Alam naman natin na ang Christine isa sa mga the best stone na sa mga sellers. Kaya kung may binibenta ang mister mo, like mga
online gadgets, cellphone, kotse, buy and sell car, ayan, dealing sa lupa, the best stone na dapat laging dala ninyo or hawak ninyo, citrine. Okay? Madami ako mga clients nakabili ng citrine. Lahat sila, majority sa kanila talagang effective. Very effective po ang citrine sa akin. Nakakabenta talaga sila. Yung mga online seller na sold out, nakabenta pa ng lupa, palaging successful ang kanilang transaction dealing sa lupa. Okay, itry nyo to. Who knows? Sa akin na mag-work. Ayan. Okay? This is 700 pesos. Kaya sa may gusto, limited lang ang stock ng citrine. Take a screenshot at i-message nyo sa akin sa Facebook page, Bono Magos. For more information, again, visit my website. Lahat ng mga items ko, www.bonomagos.com. Now, eto naman, we have red coral. Kung ikaw, sir, nanonood ngayon or ang mister mo or kung sino man mga lalaki sa buhay ninyo, may utang, hindi nahirapang mabayaran mga utang, then red coral ang maire-recommend ko na crystal ninyo. Yung Amazonite tapos na natin na pag-usapan, okay? Gambler stone sa mahilig magtumaya, sumugal, ayan. And we also have sodalite. Okay, sodalite, isa sa mga the best stone sa mga estudyante. Kaya kung may anak kang lalaki na nag-aaral, gustong pumasa sa mga exams, gustong pumasa sa mga interviews, sa career, gustong maging successful, sodalite po ang the best crystal nila na dapat nilang laging suot. At gustong makapag-focus sa career, ayan, hindi magkaroon ng mga distractions, sodalite po. Next, we have rose quartz. Okay? Ang mga lalaki, yung iba namumblema din sa love life. Kaya kung ikaw, sir, namumblema sa love life, may crush ka, may gusto kang babae, pero parang hirap niyang mapamahal sa'yo, hirap siyang mapa-oo, then maybe kailangan mo ng rose quartz to open their hearts para magkaroon ng harmonious relationship. And for those of you, sir, na nagkakaroon ng problema sa marriage, relationships, kailangan ng healing, gusto magkaayos na kayo ng person mo, rose quartz, ang lagi nyo dapat ilagay sa bahay ninyo kung bibili kayo ng mga crystals, and isuot nyo lagi ang rose quartz para magkaroon ng maayos ang pagsasama ninyo bilang mag-asawa, magnobya, ayan, magnobyo. Okay? And next, we have green aventurine. Ang green aventurine po, pang-increase ng monetary value. Ano ibig sabihin yan? May maganda ka ng career, nagtatrabaho ka na, kumikita ka na, may negosyo ka na, pero gusto mo pang lumaki or tumaas ang sahod, mag-increase ang revenue, tumaas ang kita, then green aventurine ang kailangan ninyo. Kasi ang green aventurine, pang-pa-increase ng pera kung ano mang meron na kayo. Alright? Napag-usapan na natin ang Blue Tiger's Eye kanina. So, again, lahat po ng mga crystals na nakikita nyo dito, these are for men, pang-lalaki, pang-buhay. Alright? Pwede sa mga anak nyong lalaki, kapatid, father, husband, boyfriend, nobyo, ayan. Kung babae ka naman at attract ka sa bracelet na to, gusto mo suotin, pwede rin. Kay unisex po. So, ayan. Maraming salamat. Send your screenshot sa Facebook page ko, Bono Magos. And for more information, please visit my website, www.bonomagos.com. Sa mga mahilig po o naghanap po ng mga powerful amulets, okay, sa mga lalaki natin dyan na hirap makahanap ng mga pampaswerte, then this is your chance po. Meron po tayong Fra Somday Amulet. Galing po itong Thailand. Okay? It is known as the king of amulets po, ang mga Fra Somday Amulets. It offers strong protection and wards off dangers, enhances luck, and invites positive opportunities, grants spiritual guidance and blessings, brings prosperity and financial abundance,
fosters harmony and positive energy, assists in overcoming obstacles and challenges, guards against negative energies and entities, and promotes spiritual growth and enlightenment. Sa mga interesado pong bumili, this is only 1,000 pesos po. If you can search the internet, lahat po ng mga genuine or mga talagang genuine po na mga from the amulet nagpa-price po ng mga halos 4,000 to 10,000 po. Pinakamura na po ito na offer galing Thailand. So, if ayaw pong maubusan, take a screenshot at i-message nyo po ako sa Bono Magos Facebook page. And for more information, more uses, and more information about Sumde Amulet, just visit my website, www.bonamagos.com. Sa mga naghahanap naman po ng panghatak ng pera para dumami ang inyong pera, mga madam and sir, ayan, sa career ninyo, sa business, or even sa mga personal financial goals ninyo. Ayan, this is money magnet oil, or tinatawag nating perfume oil. Bakit perfume oil? Kasi pwede nyo pong gamitin as perfume. Yes, hindi lang po ito pabango. May dala po siyang pampaswerte. Okay, this is blessed and infused with Usui Reiki. Na alam naman natin na ang Reiki is one of the pinaka-powerful divine life force energies, no? Very, very popular ito sa lahat ng mga spiritual healers at lahat ng mga gumagamit ng crystals. Ayan, ini-enhance ng power ang mga crystals na, again, ini-infuse din ito sa lahat ng bagay. Ang Reiki po, kahit anong bagay, pwedeng malagyan po ng Reiki energy. So, dahil dito sa money magnet oil na to, hindi lang po ito infused, aside sa may infused Usui Reiki energy, may bisa po din ito na pang magnet ng pera at tumakas ang inyong kaperahan. Now, I have many feedbacks na. Kaya marami na akong nakukuhang feedbacks dito. Mga business nila lumago, dumami ang pera, mga online sellers sa live selling, laging sold out ang kanilang mga binebenta. So, wag ka nang magpahuli. If you want, this is only 400 pesos. Perfume na siya. Okay, unisex po, pwedeng pang lalaki, pwedeng pang babae. So, 400 pesos plus shipping. So, if you're interested, just take a screenshot at i-message niyo po sa akin sa Facebook page, Bono Magos. Okay, for more information about paano gamitin ang perfume oil na to, okay, Money Magnet Perfume Oil infused with Reiki energy, just visit my website, www.bonomagos.com. And for more products and more information how to use and descriptions of product, just visit my website. Ayan po. Maraming salamat. Ayan, mga madam and sir, gusto nyo ba na maakit ang mga person ninyo? Okay, gusto nyo ba na mapamahal sila sa'yo? Gusto nyo ba na kayo lang ang gusto niyang mahalin? Now, this is your chance. I-try nyo po ang aking perfume oil. Hindi lang po siya perfume oil, no? Hindi lang siya perfume or pabango. Okay, you can use this as cologne or perfume. Ayan, ipahid nyo lang sa likod ng tenga ninyo or sa kamay ninyo. Ayan, gamitin nyo lang siya na parang pabango. At yung benefits po niya, pwede nyo gawing pang-akit sa mga taong gusto yung maakit. And also, pampaamo din po sa mga kaibigan, ka-workmates, sa mga boss ninyong, parang hirap pasayahin. And especially sa mga gustong gayumahin ang kanilang person. Okay? Because ang benefits po dito is aphrodisiac siya. Pampa-in love. Okay? Kung gusto yung ma-in love ang person ninyo, gusto yung kayo lang ang mahalin niya. Alright? So, this is your chance. It's only 400 pesos, of course, plus shipping sa gustong bumili. Okay, take a screenshot at i-message niyo po ako sa Bono Magos Facebook page. Ayan, for more information about sa item, just visit my website, www.bonomagos.com. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga spell jars, meron po ako. This is 500 pesos. So, if naghahanap po kayo ng spell jars for love, spell jars for money, spell jars for abundance, for protection, for health, any problem na meron kayo or gusto nyong magawa ng solusyon, ayan, meron po ako. So, just visit
my Facebook page. Mag-message po kayo doon. Take a screenshot at sabihin nyo lang sa akin kung anong spell jars ang gusto nyong ma-avail. Okay? 500 pesos po. Now, for more information, just visit my website, www.bonamagos.com. Sa mga naghahanap naman po ng mga crystal necklace na may dalang swerte or may dalang mga benefits, ayan, isa po dito is lapis lazuli. Maganda po ito sa mga estudyante or nagtitake ng mga exams like mga NCLEX or civil service exams or yung mga hirap makahanap ng trabaho. Isa din po ang lapis lazuli na makakatulong sa career ninyo. And isa ito sa mga the best stone para makapag-focus ang inyong mga estudyante o pwede niyong regaluhan ang inyong mga anak, lalaki man or babae. Ayan, lapis lazuli. This is only 500 pesos. Okay, sa gustong bumili, just take a screenshot at i-message niyo po ako sa Facebook page, Bono Magos. I-send nyo po sa akin yung mga screenshot ninyo sa gusto nyong bilhin. Mga item na gusto nyong bilhin. And for more information about sa uses and benefits ng ating lapis lazuli crystal necklace, just visit my website, www.bonamagos.com. And we also have tiger's eye necklace sa mga madam na mahilig magsuot ng mga necklace na may dalang swerte, proteksyon, at protection din sa safe travel. So, atong tiger's eye na to, dalawa ang may bibigay niyang protection sa'yo. Protection sa mga mangkukulam or mga voodoo, kulam, mga psychic attacks, ayan, evil, dark energies. And also, isa ito sa mga stones na ginagamit sa mga nagbiyabiyahe because it will protect you from any dangers. It for safe travels, ayan, isa din po ito sa mga stones na ginagamit sa mga mahilig mag-travel, magbiyahe, ayan. So, sa mga gustong bumili, this is only 500 po. Lahat po ng mga crystal necklace ko, 500 pesos po because this is non-paid, hypoallergenic po. Guaranteed na hindi po kayo mangangate at hindi po ito mangingitim sa lieg ninyo. Ayan, so maganda to or pwede ito sa mga masiselan or maarte ang kanilang skin or very sensitive ang kanilang skin. Ayan. Sa may gustong bumili, just take a screenshot of the crystal necklace na gusto nyong bilhin at i-message nyo po sa akin sa Facebook page, bonomagos.com. Now, if you want to know more about the uses and benefits ng aking mga crystal necklace, just visit my website, www.bonomagos.com. Now, next we have the clear quartz na kung gusto ninyong matanggal lahat ng mga toxic, heavy energies na kumakapit sa inyong aura at gusto ninyong mag-cleanse ang aura ninyo, then this is the best choice na crystal na pwede sa inyo. Clear quartz. Okay, 500 pesos din. Ayan, just take a screenshot kung gusto yung bilhin. And for more information about crystals, uses, and benefits, again, just visit my website, www.bonamagos.com. Next, we have red coral. Ayan, necklace. So, sa lahat po ng mga namumroblema, paano nila mabayaran ang kanilang mga utang, then this is the best crystal necklace na para sa inyo. Hindi lang yan ang benefits niya, okay? For more uses and benefits ng red coral, please visit my website, www.bonamagos.com. Next, we have a Amazonite necklace. Sa mahilig po sumali sa mga casino online, mahilig sumugal, okay, this is the best crystal necklace na para sa inyo po. Lalaki ka man o babae, no? Kasi ang Amazonite, isa po sa mga tinatawag na gambler's stone. So, perfect po ito sa mga mahilig sumugal, mga sabong or online casino, tumaya ng loto, who knows, manalo po kayo, ikaw na po ang kumakakuha ng jackpot loto. Ayan. Sa mga naghahanap po ng mga crystal necklace na panghatak ng pera, pamparami ng pera, then green aventurine po ang nararapat ninyong lagi nyong suotin. This is only 500 pesos po. Guaranteed po na hindi mangingitim sa leeg ninyo because this is sinawsaw po siya sa 18K gold. Ayan, hypoallergenic din po.
Kaya the best po siya, pwede po siya sa mga maaarte ang skin, very very sensitive po ang skin ninyo, then this is really really good for you. Now, next we have Burma Jade or Burmese Jade. So, naghahanap po ng mga pampaswerte sa lahat ng aspeto sa buhay. Kung gusto nyo maging maswerte sa love life, sa negosyo, sa career, ayan, sa kalusugan, lahat ng aspeto sa buhay ninyo, then Burma Jade po ang maire-recommend ko na kunin ninyo na crystal necklace. For more information about sa benefits and uses ng crystal necklace, just visit my website, www.bonomagos.com. At kung gusto nyong bilhin, just take a screenshot at i-message niyo po sa akin lahat ng mga screenshot ninyo na gusto nyong bilhin ng mga items at i-message niyo sa akin sa Facebook page Facebook page Bonomagos. Okay, i-message niyo po sa akin sa Messenger. Next is citrine. Okay, isa sa mga stones ng mga sellers, mga business owner. Ayan, kung meron kang binibenta, isa ito sa mga the best stone para mabenta ninyo mga binibenta ninyo. So, if kagaya kayo sa akin na mga may binibenta, ayan, hindi ako nawawalan ng citrine. So, if gusto nyong bilhin, again, just take a screenshot at i-message nyo sa akin yung mga screenshot ninyo sa Facebook page Bonomagos. Ayan. And also, we have rose quartz. Ayan, rose quartz is one of the best stones para pampaamo. Ayan, and isa sa mga best crystals din para sa love and relationship. Kaya kung may problema kayo sa love life, ayan, gusto nyong ma-in-love ang person ninyo, gusto nyong, mamuhay ang love sa inyong relationship or mapukaw or mabuhay ang passion and chemistry, ang pagmamahal, then always carry or wear rose quartz jewelries. Ayan, bracelets or necklace po. Okay, for more information about rose quartz, ayan, isa rin po ito sa mga stones kung gusto nyong makamove forward sa mga past traumatic experiences, emotional trauma, mga heart aches, pains, ayan, mga, any mga sakit na pinagdadaanan nyo sa relationship. Isa ito sa mga makakatulong para, makagit over kayo, rose quartz, for emotional healing. And for more information about rose quartz and uses and benefits, just visit my website, www.bonomagos.com. Next, we have black tourmaline. Now, isa sa mga stones na pangtanggal at proteksyon sa kulam. Kaya kung ikaw ay sa tingin mo ay kinukulam ka, ginagawan ka ng black magic, voodoo, ginagawan ka ng, ritual, masasamang ritual, and may inggit sa'yo ang mga tao sa paligid mo, then you need to wear black tourmaline all the time to protect and to ward off mga evil spirits, mga black magic, ayan, to repel. And also, ang black tourmaline din, nakakatulong para, aside sa clear quartz, ang black tourmaline, isa rin to sa mga crystals na nakaka-absorb ng mga toxic, heavy, negative energies, and then ma-flash out niya sa aura ninyo. So, pang-cleanse din po ito aside sa clear quartz. So, if you're interested to buy, again, lahat ng mga crystal necklace ko worth 500 pesos each because non-fade. Ayan, pwede rin to sa mga sensitive ang skin because it's hypoallergenic. 18K non-fade gold jewelries or necklace. Ayan. So, just take a screenshot sa mga crystal necklaces or other items na gusto nyong bilhin at i-message nyo sa akin yung mga screenshot niyo sa Facebook page, Bonomagos. Ayan. For more information about all the items and services na in-offer ko, please visit my website, www.bonomagos.com. Ayan, mga madam and sir, sa mga naghahanap po ng mga pampaswerteng crystal bracelets or gemstones, ayan, meron po ako G-agate, red coral, and howlite. Yung G-agate po, madami pong benefits. Makikita nyo po sa website ko na nakasulat yan, www.bonomagos.com. Sa red coral naman po, nakakatulong ito para
mabayaran ang mga lahat ng utang ninyo. Isa yan sa mga benefits. Now, more benefits and uses, makikita nyo po sa website www.bonomagos.com. Sa white howlite naman, nagulat ako sa isa sa mga benefits pala niya ay pangpaswerte or good fortune. Okay, i-check nyo lang ang mga uses and benefits niya, description ng mga crystal nandun po sa website www.bonommagos.com. Next, we have Amazonite crystal bracelet. Isa sa mga lucky stone or crystal stone or gemstone is Amazonite crystal bracelet. Alam niyo po ba na ang Amazonite po ay isa sa mga stone na tinatawag na gambler stone? That's right. Kung mahilig po kayong sumugal, maglaro ng mga casino online, tumaya sa loto, kahit anong klase ng sugal, okay? Because ang Amazonite stone is a gambler stone. Kung kaya mahilig kayong sumugal, baka ito na yung chance na manalo kayo. Now, we also have Mother of Pearl crystal bracelet. Alam naman natin na ang Mother of Pearl ay nagdadala po ng swerte at hindi lang, protection din po ito sa mga negative, evil, dark energies po. Okay? Now, you also have citrine crystal bracelet. Alam nating lahat na ang citrine ay isa sa mga stones na the best na stone sa mga may business. So if you are a businesswoman or a businessman, may negosyo ka, gusto mong lumakas ang inyong negosyo, siguro citrine lang ang kulang ninyo sa buhay niyo para maging lumakas ang negosyo niyo. Ayan, for more info sa mga uses and benefits ng aking mga crystal bracelet, please visit my website www.bonommagos.com. Next, we also have Burmese jade or Burma jade po. Isa ito sa mga pampaswerte na stone sa Chinese culture. Now, kung gusto nyo pong maging maswerte sa lahat ng aspeto sa buhay, then I recommend na Burma jade po ang kukunin ninyo. Okay, next we also have Labradorite crystal bracelet. Now, isa sa mga protective stone din po ang Labradorite at isa sa mga mag-i-enhance ng psychic abilities ninyo. If you want to enhance your psychic power, kung gusto niyo mabuksan or ma-trigger ang inyong psychic abilities, then gumamit po kayo or magsuot po kayo lagi ng Labradorite. Next, you have red garnet. Okay? Red garnet is also one of the grounding stone. Isa rin po ito sa nagpapabalance ng chakras, and also garnet is a very powerful stone, protective stone din po ito, and also nakakatulong po ang red garnet na mapukaw ang inyong pagmamahal. Okay, especially for those of you na nagkakaproblema o may problema sa love and relationship, isa po ang garnet na mag-i-enhance ng passion and chemistry sa inyong dalawa. So, ma-recommend ko po kung namumblema kayo sa chemistry, hindi kayo gusto ng person mo, hindi ka mahal ng person mo, isa po garnet na makakatulong para ma-in-love sa'yo ang person mo or magustuhan ka niya. And for those of you na may problema sa sexual drive or fertility, isa din po ang garnet stone na makakatulong. Now, for more info, uses, and benefits po ng aking mga crystal bracelets, marami pa po din ako mga style and designs doon. Please just check out my website www.bonommagos.com. Marami pa pong ibang klaseng mga crystal bracelets. Just check out my website and hope to see you there. Now, for those of you na gustong bilhin, just take a screenshot of the item na gusto nyo bilhin at i-message nyo po sa akin sa Facebook page Bonom Magos. Maraming salamat po. Ingat po and God bless. Sa mga naghahanap po ng pang-cleanse ng kanilang aura, we have bath salt. Okay, isa po ito sa mga panglinis ng ating aura para maalis po ang mga balakid sa ating buhay. Okay? Pang remove ng mga dark, toxic, heavy energies na kumakapit sa ating aura. Paano natin ito nakukuha? Nakikipagsalamuha tayo sa mga taong toxic, nakakapag-interact tayo sa social media, nakakaaway tayo sa mga comments natin, sa mga replies natin. Any interaction or any reaction towards
someone na, very heavy ang energy, nahahawaan din tayo. And of course, sa pagbiyahe-biyahe natin, sa trabaho, sa labas, hindi mo alam yung mga nakasalamuha mo, ayan, toxic din, and then unti-unti kang nahawaan, and then until such time na hindi ka nag-cleanse, nakakapit yun sa aura mo, bumibigat po. At yan po ang isa sa mga dahilan nag-create ng blockages sa buhay ninyo. So, isa po ito sa mga paraan, okay? Bath salt, if you are interested, it's only 300 pesos po. May kasama po itong ritual. Ako po ang gagawa, kaya hindi na po kayo gagawa. Ang gagawin nyo na lang, i-include po ito ninyo sa pangligo or isama nyo po ito sa pangligo ninyo, okay? Shower ritual. Ayan, ipahid nyo lang sa katawan ninyo. Nabasa, syempre, ang inyong katawan. Parang body scrub, no? Parang body scrub. Isipin nyo lang na parang body scrub nyo. Ilagay nyo. And then, syempre, banlawan nyo ang sarili nyo after. Yan lang po. Sa mga interesado, just take a screenshot at i-message nyo po ako sa Bono Magos Facebook page for more information about my other products and this product. If meron na sa website ko, just check out my website, www.bonomagos.com. Okay, lagi pong nag-update ang aking website. So, ayan. Hope to see you there. Ingat po and God bless.